Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming Greenwich Overload mukbang. Meron po kami ditong pizza na Hawaiian, meron din chicken. 6 pieces. At saka lasagna po. At ano to pa? Potato chips. Ayan mga ka-studio. Dito po yung gravy namin tapos daming rice. Hindi natin patatagalin to mga ka-studio. Pray muna tayo bago kumain. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. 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 Tara po, kainan na po tayo mga ka-studio. Nagutom na kami. Ito sa'yo na. Crispy na. Passing? Can I crispy? Mani mo. Thank you pa. Wow. Crispy pa. Crispy ko. Kain po tayo. Kaya po tayo mga ka-studio. Yan, magkakamay na lang tayo pa. Manami gugas. Kinamot na lang. Lamig kayo. Hey, ho. Ano lang? Sarap ng chicken ano. Bali, nag-take out lang po kami ng pagkain ngayon po. Sarap ng chicken. Bilis mo ubos. Try ka na. Anong gabi ha? Pasensya na po, medyo maingay po yung paligid namin. Sarap. Ayun, chicken pa kayo dyan? Hindi pa. Sa'yo, to isa na ka. Hindi pa. Dali kayo, ho. Dali, murot eh. Ano ka din? Papa. Ano ito dami na? Wow. Kain po tayo. Kain po tayo. Try pa lang nga. Oh, sorry. Stop. Kaya natin potato, mang. Sige. Kuha ako pang. Tikman nga. Sarap. Sarap, no? Matagal lang po kaming hindi nakain ng Greenwich.
Sarap ang chicken. Hmm. Kanin ka, be. Ah, i-searchin mo sa camera unsa taste ang chicken. Hmm. Ha? Hmm. Check din sa chicken. Makakaibaw. Kuha ka. Hmm. Yan. Ayun. Nagamit nga ni Sak sa mukbang yung plato niya na wooden po. Ano po? Ikaw na naman maghugas nito. Ay, sorry na. Dami na rice mo. Naubos naman. Ikaw na lang maghugas nito lahat, ha? Eat ka rice na. Pag si Sak po naghuhugas ng pinggan, yung dishwashing liquid po namin ubos po, isang hugasan lang niya. Ang dami po niya maglagay ng dishwashing po sa sponge. Yan, ubos na sa akin pang. Saan tayo sunod pang? Pizza? Ano? Pizza. Hmm. Pwede na, ubos na. Bili mo. Ubus na. Mm. Ito po ka mama. Hmm. Ito, bigyan kita. Empty plate. Hmm. Empty plate na lang. Hmm. Hindi pa. Hawaiian. Yan mga studio. Ba natin itong Hawaiian nila. Meron akong sauce pang oh. Hot pa oh. Hot sauce ha? Let's eat. Bitan lang. Ito nga. Hot Ketchup. sauce. Kapit na maupog lang ito. Hmm. Very good na yan. Ang heavy po ng kuwan, pizza no? Hmm. Bigyan mo kita? Another one? Hmm. Thank you. Ubus na ako. Ano? Hmm. Ilukag mayo no? Hot sauce ka? Nga, tilukan na pero naghugas bawan ay mumhon no? Hmm. Hmm. Ano? Dapat nga yung bumbuin mo ha. Ako na tilukon doon. Ketchup. Yan lang. Ah. Yan. Hmm.
Saan niya naman tayo bang? Surot na. Surot na po. Bigyan kita ha. Bigyan ka mo, Papa? Ikaw din, saan niya nagdi? Wow, sobrang laki pala nito pa. Wow. Yan. Apay. Ayaw. Apay, mumuhuro ba na? So gamay. Ayaw na. Ihulog. Igad sa mong kamuta. Inikuhan sa kamera kay mahulog. Sumi po. Kunti lang ha. Nasaan niya? Ito din pa. Tapos ka na? Luka na na. Wow, ito sa akin. Grabe ang ito pala oh. Ay, hindi pa siya naputol. Yan. Wow. Ay. Ang ito na. Kalay ko mamurag to take off. Kain po tayo lasagna. Rag toothpick? Work to take off. Diba? Dati po, ang takaw ko po nitong lasagna. No? Mga ganitong pagkain, ang bilis makabusog. Gikilaw na ni mo ha? Be? So, no? Ada ini kan? Nanti wasunin ko ano eh. You want to try? Tagugkog na. No. Hindi maubos mo? Hindi tayo, no? Yung isang pan, isang pan yun pa no? Nasaan niya? Nalasan niya. Malaki pala. Madami na makakain. Ito, kuha pa ko dito ilas. Last, ha?
hindi ko yata maubos yung kinuha ko pa. Sobrang heavy po. Sobrang heavy pala. Tapos nakakain na tayo ng kuan pa, no? Kanin at saka pizza. Medyo busog na. Busog na yan. Ang sarap ng coke. Bukog na lang. Daplin na ba? Nga. Ano tayo? Kamay na po ako. Grabe, sobrang busog ko na po. Sa lahat po na sumabay sa amin sa kainan ngayon, maraming salamat po. Shoutout muna po kami. Mega shoutout sa pinsan ni Tawing na si Grace Kino or Gingging from Hi. Australia pero originally from Matanao. Hi ma'am, daghan kayong salamat sa pagtanaw sa among mga videos per me. Shoutout Sheila from Cagayan de Oro City. Jupel Joy Espartero, Dilia Galing, Jomilin Daguya Hali from USA, Mississippi. Michael Cagasan ng Duero, Bohol. Teresa Pasigan from Vietnam. Bevelyn Gonzaga from Leyte. Jira Eating Show, meron pong channel. May Josel Patindol from Bohol. Rochelle Baring from Masbate. Karina Valencia from Pangasinan. At shoutout po sa apo ni Tita Tess. Happy birthday po sa iyo. Shoutout Eugene Mujares from Bagong Barrio, Caloocan. Shoutout Truina from Iloilo. Shoutout Marife Damaso from California. Shoutout Nat Cantabaco Castillo. Hi Kong, daghan kayong salamat sa pagtanaw, sa suporta. Shoutout Rizalyn Caceres. At last, shoutout Japinoy's Vlog. Meron din pong channel. Yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Simple lang po yung mukbang namin today. Pero grabe po, ang gusto po namin, ang heavy po ng mga pagkain. At yun na po mga ka-studio. Bye for now. Kita-kis tayo sa susunod. Ako ikaw, Neno? Hindi, ikaw? Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye. Bye!